kapuso, makijam kita karong buntaga sa Dabawenyo singer-songwriter na si Chud Festejo. Maayong buntag, Sir Chud, ug welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Okay lang, may buntag pod. Sir Chud, apart from singing, unsa ba ang imong lain pod nga ginakabisihan karon? Ug how were you able to manage pod your time? Sige naman dyan ikuan, murag enabler, may baga ka mo na mong term sa enabler na mo, para ani nga to ang lifestyle na art and music. So, enabler is mga day job. So, ako naman kay before nag-office ko, then nag-transfer ko sa kanang home base, sa online na work para mas unsa ba, mas flexible sa oras. So, kasi na ako yung day job, random la anything that comes ra gihapon mura gana. So, naga-freelance ko as either content writer, tapos before kanang AI trainer po sa artificial intelligence related, tapos research, may ngana na mga work. And then karon since starting pag 2020 kay murag isa ko sa mga co-founder o kanang murag core committee sa Minpop. How about if napod kay mga gina-compose na songs, sir, ginoon sa pwede mo pag-manage ana? Mostly since ako kay dili man siya, it's not kanang murag pinaka-income generating na ko na activity. So dili siya yung ka priority sa akong ginabuhat. Mostly art lang dyan siya ba in a way. Na kung na ako'y maisip nga idea, so i-jot down lang po na ako kung na ako'y ginabuhat tapos na sulod nga idea. So breaks ako kadali tapos to ba ang adrenaline rush kumbaga ang kanang kuan sa idea kay sayang man kung mawala. So stop sa akong ginabuhat tapos try na ko tog document or record or isulat kung unsa to siyang idea. So, nga na akong process sa writing. And then kung sa katong uban ko na ako ng mga kaganapan aside sa ako ang work kay murag i-communicate lang po jud kung unsa ang schedule sa work o pangayon po lang para murag meet halfway lang po para walay conflict sa mga buhatonon. As a matter of fact, naapod kay bago nga gi-release karon na kanta as well as your album. Can you tell us more about this? So kana siyang kanang EP na ko na laro-laro lang ang title is. Actually, inspired siya tong isa na ka-song na nadaugan tong 2018 po sa isa ka songwriting competition. So, atong song is Nanay Tatay. So, originally, it's larong bata. Tapos, mas core sa iyang hook is katong Nanay Tatay na part. So, dito na-start ang idea. And katong song na Nanay Tatay is actually adaptation siya sa atong larong batang Pinoy nga Nanay Tatay mismo. Nanay Tatay, gusto ko tinapay. So, siyang murag modified version lang. I-connect na ko sa isa ka story. And then, naapo man ko yung mga naisip nga idea nga ato gihapon sa uban nga mga larong batang Pinoy. So, naisip na ko nakasulat ko siguro 4 songs and then naisip na ko why not make it as an EP. So, mura siya gamay na album. So, mura siya laro-laro lang kay murag the title, the songs na gi-adapt is just laro-laro lang pero kung paminawon mo ang story, it's not just laro-laro lang. Kung baga muragana siya ang ako ang gusto na idea. Pwede ba ka mo pahapya og sample sa imong baguhay lang release na song? And it's part of my EP na laro-laro lang. Tatlong taong hinanap kanyang haplos at yakap, mga nabiksain na, di nakilala ang kanyang ama. Naging masunuring bata, mga sulyap nila'y makuha, sa sarili siyang nag-aalaga, sinusunod ang utos ng ina. Masasaktan ka lang, pigilan mo mga luha, pag-iyak, di niya magawa. Nang bata pa si Nena, anong sinabi niya? Wow, daghan kaayong salamat, Sir Chud, sa pag-share sa imuhang kanta karong buntaga. Stay safe always! Salamat po kayo sa pag-invite sa Kuha Adere. Para aning opportunity. Thank you. Tutok lang mo mga kapuso, kamabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.